What's up guys? Naday may i-prank guys. So kailan na siguro mo ani pagkita picture. Natulog siya guys. Bye bye. Tanawa lang ninyo. Bye, Nico, kita ba? Bye, bye, bangun, bye, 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 bangun na. Bye, buhat ka mag-bye. Bye. Ma! Bye. Bye, lamang, bye. Ma! Bye, bye, bangun, bye, bye. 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 Jawa. Jawa mo, bingo ko yung patay. Jawa mo. Jawa gago. Jawa. Jawa usay mga trip nyo, Jawa. Nami akas mong tulong ng Jawa. Sakita, napasok kayo Jawa. Jawa na inag trip niya. Tingala ko ay. Ina mga tay. Bye. Prank na tawag na. Ina